Mabilis kong itinulak si Yvonne. Muntikan pa nga siyang matumba dahil sa lakas ng pagtulak ko sa kanya. Kaagad na napunta ang tingin ko kay Stella. Akala ko ay magwa-walk out siya. Pero nagkamali ako. Nanatili itong nakatayo sa kinatatayuan niya. Parang hindi siya natinag. Walang nagbago sa expression niya. Parang wala itong pakialam sa nakita niya. Hindi ko tuloy alam kung galit ba siya o hindi. Nakasuot siya ng kulay dark blue na bestidang off-shoulder. Hapit na hapit sa kanya yon na hanggang tuhod niya ang haba. Kitang-kita tuloy ang magandang kurba ng pangangatawan niya. Tinernohan niya yon ng kulay asul ding sandals na maliit lang ang takong. Naka-knit bun ang buhok niya. At light lang naman ang make-up. Wala talaga siyang kasing ganda. Muli kong binalingan si Yvonne Alana. "Don't do it again." Mariingwi ka ako sa kanya. Nakita ko naman ang gulat sa mukha niya. Namumutla na rin siya. Mukhang hindi niya inaasahan na itutulak ko siya. Siguro ay akala niya ay tulad pa rin ako ng dati. Katulad noong una naming pagkikita. Nagsimula na rin magbulungan ng ilang customers sa paligid. "Let's go." Malamig na turan ni Stella nang makalapit siya sa amin. Hindi niya tinapunan ng tingin si Yvonne. Para bang hindi niya ito nakita. Kalmante siyang naglakad na parang walang nangyari. Tinapunan ko naman ng masamang tingin si Yvonne. Bago ko mabilis na sinundan si Stella, nang makapasok kami sa VIP room, ay saka ako tinitigan ng masama ni Stella. Siya ang nanghalik sa akin. Mabilis kong depensa. "Alam mo, ang pangit mo na. May bakas pa ng lipstick yung bibig mo." Nakangiwing saad nito. Humalukip-kip ito at nagsalubong ang kanyang kilay. Para kang zombie na pinakapangit sa lahat. "Super kadiri ka." Mataray na saad nito, kasabay ng pag-upo niya sa sofa. "Hugasan mo yung bibig mo. Mag-mouthwash ka. Dahil kung hindi baka basagin ko yung itlog mo." Mariing naglapat ang kanyang labi. "Ba't nadamay ang itlog ko?" "Wala akong sinabi magsalita ka." Tinitigan niya ako ng masama. Natakot ako kaya hindi na lang ako umimik. Hindi pa kami official na magjowa, pero parang nangangamoy break up na. "Doon ka nga. Naiinis ako sa'yo. Hugasan mo yung bibig mo. Kitang-kita ko yung germs." Tila diring-diring saad niya. Nakalabi na lang akong pumasok sa banyo ng VIP room. Nag-text na rin ako kay Sam na magdala ng mouthwash, toothpaste at toothbrush. At masasabi kong maaasahan si Sam dahil wala pang 10 minutes ay napuntahan na niya ako. Siya na rin na nag-abot sa akin ng binili niya sa may pinto ng banyo. Mukhang galit sa akin ng mahal ko dahil pinapasok ko pa si Sam para iabot ang pinabili ko. And about Yvonne, pinakancel daw nitong meeting nila. Kaya pala nagtagpo ang landas namin kanina. Lalo tuloy akong naiinis sa kanya. Nang matapos akong mag-mouthwash at mag-toothbrush, ay nadatnan kong may mga pagkain na sa loob. Walang kangiti-ngiti si Stella at busy sa pagtipa sa kanyang cellphone. Lumapit ako sa kanya, kahit medyo awkward. "Sweetie, galit ka ba?" Niyakap ko siya at inihilig ang balikat ko sa kanya. Sana lang talaga madaan ko siya sa lambing. Nakita ko namang ibinalik niya sa bag niya ang kanyang cellphone. "Siya yung Yvonne?" Otomatiko ako nag-angat ng tingin dahil sa tanong niya. Pero paano niya nahulaang siya si Yvonne? "Teka, marami bang Yvonne sa life mo?" Sunod niyang tanong matapos akong hindi makasagot. "Sige, hulaan ko na lang. Siya si Yvonne Alana Cuevas." Saad niya bago pa ako makapagsalita. Namilog ang mga mata ko. "Gulat ka?" Tumaas ang isa niyang kilay. Paano mo nalaman?" "Dahil ako si Stella May Salcedo. Puno ng kumpiyansa ang turan niya. Sinasabi ko na sa'yo, Darren. Subukan mo lang mambabae. Basag hindi lang yung itlog mo kundi pati ang bungo mo." Kita ko ang ngit-ngit ng kanyang ngipin at madiin na pagtikom ng kanyang mga labi. "Grabe naman yan, sweetie. Eh di patay na ako niyan. Ayaw mo ba? Sige, iba na lang. Hindi itlog mo ang basag. Putol pa pati ang hotdog mo." Kinalabutan ako sa narinig. Nanlaki rin ang mga mata ko. Otomatiko rin akong napaatras sa pagkakaupo. "What the?" Hindi ko napigilang maibulalas. Hindi naman niya ako pinansin. Sa halip ay nagsalin ito ng wine sa baso niya. Naglagay rin ito ng pagkain sa isang plato.
Kain na tayo. Kanina pa ako gutom. Nagutom ako bigla dahil sa napakapangit na eksenang nakita ko. Nakasimangot na turan nito. Hindi ka ba galit? Muli kong tanong. Sinulyapan ko siya kasabay ng pagkuha ko ng pagkain. Hindi niya ako sinagot. Nagpatuloy lang siya sa pagkain. Kumain na rin ako. Pero hindi ko napigilan ng mapasulyap-sulyap sa kanya. Huwag kang tingin ang tingin sa akin. Sandali niya akong sinulyapan. Huwag mo naman masyadong ipahalata na mas maganda ako sa kanya. Napangiti ako. Totoo namang mas maganda siya. Malakas din ang dating niya. Pero sa paraan kasi ng pagkakasabi niya, para bang nagbibiro siya. Bet mo pa rin ba siya? Maya-maya ay tanong niya dahilan para matigilan ako. Ex-girlfriend mo siya, di ba? Hindi ko maiwasan ang paglitaw ng gitla sa noo ko. Paano mo nalaman? Pinaningkitan niya ako ng mata. Uulitin ko. Ako si Stella Fomey Salcedo. Ibinaba nito ang hawak niyang kutsara at saka matamang tumingin sa akin. Aminin mo, wala kang balak sabihin sa akin na may past kayo, no? Sunod niyang saad. Bakit pa? Parte naman na siya ng past. Totoo naman, parte ng past na hindi nakasali sa present at lalong-lalo na sa future. Uso ang comeback ngayon. Tumitig ako sa kanya. Maya-maya lang ay humawak ako sa magkabilang pisngi niya. Ikaw na ang mahal ko ngayon. Masuyong turan ko. Huwag mo akong utuin. Hindi nakaligtas sa paningin ko ang pamumula ng pisngi niya. Inilapit ang mukha ko sa kanya. Ngunit bago pa lumapat ang labi ko sa labi niya, ay natigil ako dahil sa katok sa pintuan. Maya-maya pa ay bumukas iyon. Bumungad sa akin si Cherie, ang manager ng restaurant. Pasensya na sir, pero meron pong customer ang nagwawala sa labas. Can't you fix it? Ikaw po ang hinahanap niya, sir. Hindi ko maiwasan ang mapakunot noo. Sino ba yun? At para akong tinakasan ng kaluluwa sa sunod niyang sinabi. She said she's Yvonne. Estella's POV. Neil, baby, come back to me. Lasing na lasing ito. Nakayukod ito sa mesa. Muntik na siyang mag-unan sa platong may lamang pasta. Ilang pulgada lang ang layo nito sa kamay niya. Ang dulo ng buhok nito ay sumayad na sa plato. Napangiwi na lang ako nang makitang may bahid ng cream mula sa pasta ang buhok niya. What happened here? Agad na usisa ni Darren sa mga empleyadong naroon. Bakit niyo hinayaang maglasing yan? Maya-maya lang ay nag-angat ng tingin si Yvonne. Mukhang nabosesan niya si Darren. Neil, baby! Namungay ang mga mata nito. Mabilis itong tumayo mula sa pagkakaupo. Humakbang ito palapit kay Darren. Gumewang pa ito pero nagawa niyang balansehin ang kanyang katawan. Sabi ko na eh, hindi mo ako matitiis. Yumakap ito kay Darren. Don't hug me! Marahas na tinanggal ni Darren ang pagkakayakap niya sa kanya. Baby, what's wrong? Dahil ba sa kanya? Dinuro niya ako habang nasa tabi ako ni Darren. Tapos ay inilipat niya ang turo niya kay Darren. Mukhang lasing na nga talaga. Anong meron siya, baby? Mas maganda naman ako sa kanya, ha? Naiiling na lang ako. Nagkalat na rin ang lipstick niya sa labi. Please tell me that you still love me. Muli itong yumakap ng mahigpit sa bewang ni Darren. Tell the guard to come here. Pinilit tinanggal ni Darren ang braso nitong nakapulupot sa bewang niya. Bitiwan mo ako, Yvonne! Tila nawalan na ng pasensya si Darren. Kita kong pag-igting ng kanyang panga. No! Baby! Don't do this to me! Muli niya niyakap si Darren. Nang makalapit ang dalawang guard ay pinagtulungan nila itong ilayo sa kanya. Please, baby! Nailing na lang ako at hindi maiwasan ng mapangiti. Buong buhay ko hindi ko aakalaing makakasaksi ako ng ganito. Patay na patay siya sa'yo. Hindi ko napigilan ang sarili kong matawa. Napabuntong hininga si Darren. Sinira niya ang gabi ko. Relax, natatawang saad ko. Hindi kasi maipinta ang mukha niya. Parang aburidong aburido siya. Huwag muna tayong umuwi, sweetie. Let's enjoy the night. Hinapit niya ako sa bewang. Tumango na lang ako.
Saan mo gustong pumunta? Muli nitong tanong. Punta na lang tayo sa condo. Movie marathon tayo. That's a good idea. Sumilip ang matamis na ngiti sa labi nito. Kung saan saang parke pa kami naglakad-lakad, hindi rin mawala ang pagpipicture namin. Nang makaramdam na ako ng pagod ay nagyaya na akong umuwi. Ligo ka muna, dumikit na sa'yo yung amoy ni Yvonne. Umarte akong iniharang ang daliri ko sa ilong ko na para bang nababahuan ako sa kanya. Medyo naaamoy ko nga ang amoy sa kanya ni Yvonne. Hindi naman big deal yon, pero pansin ko kasing kanina pa siya pinagpapawisan. Ayoko namang matuyuan siya ng pawis at baka mamaya ay magkasakit na naman siya. Okay, hintayin mo na lang ako. Ginawaran niya ng magaanghalik ang noo ko bago siya humiwalay sa akin at humakbang ito papasok sa kwarto niya. Nag-browse naman ako sa net kung anong pwede naming panoorin. Ilang browse lang ay nakapili na ako. Dahil hindi pa lumalabas ng kwarto niya si Darren, ay nag-browse muna ako sa social media. Medyo nakakaramdam na ako ng antok nang bumukas ang pinto. Otomatikong napunta ang tingin ko sa kanya. Super halatang bagong ligo ito. May hawak pa kasi itong tuwalya na pinantutuyo niya sa buhok niya. Bumaba ang tingin ko sa kanya. Nakasuot siya ng gray na sando na tinernohan lang niya ng boxer. Napakurap ako. Bakit parang may bumubukol sa harap ng boxer niya? Huwag kang tumingin dyan. Manunuklaw yan. Agad ako nag-angat ng tingin. Sumalubong sa akin ang pilyong ngiti ni Darren. Nakaramdam ako ng pag-iinit ng pisngi. Kaya agad ako nag-iwas ng tingin. Anong panonoorin natin? Naramdaman ko ang pag-upo niya sa tabi ko. Inom lang ako ng tubig. Mabilis akong tumayo, kaso namali yata ako ng hakbang dahil bigla na lang ako na out of balance. Naging alarma naman si Darren, nagawa niya akong mahawakan sa bewang. Hindi ako sumubsob sa sahig, ngunit lumanding naman ako sa kandungan niya. Hindi ka kasi nag-iingat eh. Niyakap niya ako ng mahigpit. Paano na lang kung tumama ang ulo mo sa mesa? Nilingon ko siya. Kitang-kita ko ang pag-aalala sa mukha niya. Para namang hinaplos ang puso ko. Hinawakan ko ang magkabilang pisngi niya. Ayos lang ako. Nagtama ang mga mata namin. Tila ako nahihipnotismong napatitig sa kanya. Inilapat niya ang labi niya sa akin. Napapikit na lang ako nang dumampi ang labi niya sa labi ko. Darren kissed me passionately. At para namang may sariling isip ang mga labi kong tumugon. Naramdaman ko ang pagbuhat niya sa akin. Naramdaman ko pa ang paghakbang namin. He stops and leaned me on the wall. His hands were tightly hugging my waist. Kumawala sa aking bibig ang ungol ng pilit kong putulin ang maalam na halik na yon. Sandali lang, wag naman dito. Kita tayo sa labas. Mahina ko siyang itinulak. Gawa kasi sa salamin ng dingding. At sa pwesto namin, siguradong kita kami sa labas. May mangilan-ngilan kasing dumaraan at para kaming patay gutom sa halik. Kung makalap-lap ay parang wala nang bukas. Never mind them. Turan niyang muli akong hinalikan. He is kissing me torridly while guiding me to move backward. Naramdaman ko na lang na nabuksan na niya ang pinto ng kwarto niya. Expert ang kamay ng loko. Eksperto sa kapaan business. Wait! Turan kong kumawala sa mapusok niyang halik. Nakakunot naman itong tumitig sa akin. Medyo lumuwang din ang pagkakayakap nito sa akin na sinamantala ko naman para kumuha ng tissue. Pinunas ko ang bibig ko, paniguradong kalat na kalat ang lipstick ko. Nanatili itong nakatitig habang nakakunot noo sa akin. Lumapit ako sa kanya. Para ka ng cannibal. Natatawang turan ko kasabay ng marahang pagpunas ko sa bibig niya. Nahawaan na siya ng lipstick ko. Hindi ka nagwapo. Tumatawang turan ko. Nang mapunasan ko yun ay binigyan ko siya ng isang smack kiss. Pumulupot ang braso niya sa bewang ko. Then he kissed me again. I just closed my eyes and found myself responding to his passionate kiss. One of his hands is squeezing my butt, which turns me on. Wala pa rin pinagbago. Nakakabaliw pa rin ang bawat haplos niya. Tinatangay ako ng bawat haplos. Itinutulak ako nito sa kagustuhang magpaubaya. Kahit kailan talaga, ang rupok ko sa kanya. His kisses left my lips and went to my earlobe.
His warm breath makes moan. I just close my eyes and feel the sensation. His kisses went down to my neck. He squeezed my butt again. Darren, it's just let out in my mouth. Nakakahibang, nakakabaliw. I felt his hands unzip my dress. Naramdaman kong nahulog ang damit ko sa sahig. May built-in bra iyon, kaya naman underwear na lang ang naiwan sa akin. Nang tumambad ang kahubdan ko sa kanya, niyakap niya ako ng mahigpit. Napaungol na lang ako. Pakiramdam ko ay nabubuhay ang init sa kaibuturan ko. Bukas ka na umuwi, naipagpaalam na kita kay na Tita Isa. Bulong niya sa akin, natawa naman ako. Mukhang pinaghandaan mo to ah. Biro ko sa kanya. Let's do it tonight, sweetie. I've been craving so hard to do this with you. Sa halip na sumagot ay sinunggaban ko ng halik ang labi niya. Sa una ay banayad lang hanggang sa unti-unti itong lumalim. Nang lumapat ang katawan ko sa kama ay tila hindi ko na namalayan ang sumunod na ginawa niya sa akin. Ang tanging alam ko na lang ay nagugustuhan kong bawat haplos at pagdampi ng halik niya sa katawan ko. Nagising akong wala na si Darren sa tabi ko. Nakaramdam ako ng pagkadismaya. Akala ko pa naman nagigising akong kayakap ko pa rin siya. Iginala ko ang paningin ko sa paligid. Wala na sa sahigang damit ko. Maayos na itong nakatupi sa beside table. Bumangon ako at saka sumandal sa headboard ng kama. You're awake. Gusto mo na bang kumain? Agad akong napalingon sa pintuan kung saan nagmula ang tinig. Natagpuan ko roon si Darren. Nakasuot ito ng kulay itim na sando at jogger. Nakangiti siyang lumapit sa akin. Nagniningning ang mga mata nito. Ba't ganyan ka makangiti? Pagtataray ko sa kanya para maitago ang hiya ko. Pasimple ko ring hinigpitan ang pagkakahawa ko sa kumot. Lalo namang lumawak ang ngiti niya kasabay ng pag-upo niya sa gilid ng kama. Bawal na bang ngumiti ngayon? I rolled my eyes. Hindi ka ba nagugutom, sweetie? Gusto mong magdala ako ng pagkain dito? Malambing na saad nito. Tell me, anong gusto mo? Ligo lang muna, after that saka na ako mag-aagahan. Gumuhit ang gitla sa noo niya. It's already 4 in the afternoon. Nanlaki ang mata ko. Ano? Bulalas ko. Hindi mo ba naaalala? Nakailang rounds tayo kaninang 7 tapos nakatulog ka ulit. Nakaguhit sa pisngi nitong pilyong ngiti. Nag-init ang pisngi ko. Mariin akong napapikit ng maalala kong sinasabi niya. Tila nag-replay sa utak ko ang pag-arko ng katawan ko at malalakas na ungol ko. Ano ba yan? Nakakahiya. Napamulat ako ng mata nang dumampi ang mabilis na halik sa pisngi ko. Hindi mo kailangang mahiya. Ako lang to, si Darren, na super gwapo at in love sa'yo. Lalo kong naramdaman ang pag-iinit ng pisngi ko, kaya nag-iwas na lang ako ng tingin. Kinagat ko ang labi ko para pigilan ang sarili kong mapangiti, dahil sa labis na kilig. Oo nga pala, may mga damit ka dyan, sweetie. Inginuso nito ang ilang piraso ng paper bag na nasa harap ng vanity mirror. Ikaw na lang ang pumili ng gusto mong isuot. Napatango na lang ako. Magkakaroon daw ng family dinner mamaya sa bahay. Isasama kita. Muli akong napalingon sa kanya. Ha? Bakit? Family dinner yun, di ba? Bakit kailangan ko pang sumama? Hindi ko naiwasang magtaas ng kilay. Soon to be part of the family ka na rin naman eh. Hindi mo sure, Darren. Huwag kang advance. Eh di gagawin ko ng paraan para maging sure. Naiiling na lang ako. Ano naman kayang paraan ang gagawin niya? Sumama ka na kasi, sweetie. Ine-expect ka ni mommy. Ungot nito. Napanguso ako. Sige na nga. Sumilay ang matamis na ngiti sa labi niya. Alis ka na dyan. Maliligo na ako. Hinigpitan ko ang pagkakahawak sa kumot, kasabay ng pagbaba ko ng paa ko sa kama. Napangiwi ako ng kumilos ako. Medyo masakit. Sorry if you're feeling sore right now. Ikaw kasi masyado mo akong inakit. Sinungaling ka. Pinandilatan ko siya dahilan para matawa siya. Ito naman, joke lang. Alis ka na dyan, maliligo na ako. Mataray kong saad. Ginamit kong pambalot ng katawan ko ang kumot. Baka gusto mong samahan kita, sweetie.
Tse, lalo naman lumakas ang tawa niya. Sira ulo talaga. Nang matapos akong maligo ay may nakahanda ng pagkain. Bago mag-alas 7 ay nasa bahay na kami ng mga Montreal. Matamis ang ngiti ni Tita Talia na salubungin niya kami sa pinto. I miss you so much, Iha. Humalik ito sa pisngi ko. Matapos iyon ay yumakap ang mga kamay niya sa aking bewang. At sabay kaming naglakad. Naramdaman kong marahan niyang kinapa ang tiyan ko. Wala pa ba akong apo? Don't harass Stella, ma'am. Irritabling palatak ni Darren. Humiwalay ng yakap sa akin ng ginang. Binalingan niya ito ng tingin. Hindi ko naman hinaharas ang mamanugangin ko, ah. Napaismid naman si Darren. Bago pa makapag-react si Tita Talia ay siya namang pagsalita ni Tito Daniel. Tara na sa kusina, ready na ang pagkain. Nakangiting salubong sa amin ng Padre de Pamilya ng mga Montreal. Humakbang ako pero tila nang labo ang mga mata ko. Ipinilig ko ang ulo ko. Maya-maya lang ay naramdaman ko ang pagkirot ng ulo ko. Otomatiko akong napahawak roon. Pakiramdam ko sa sabog ang utak ko. Tila sirang plakang nag-play sa utak kong iba't ibang pangyayari. Nakita kong mukha ni Dave. Nakatutok sa kanyang spotlight. May hawak din itong mic. Sa isang bahagi ay may babaeng sumasayaw ng nakakaakit. Nakita ko rin si Johan na may hawak na food tray. Ako naman ay nakahawak sa braso ni Marcos. Animo ay may date kami sa isang event. Tila nag-fast forward ang lahat. Natagpuan ko na lang ang sariling binato ng base ang isang lalaki. Ang sumunod kong naalala ay ang pakikipaglaban namin ni Johan. Napadiin ang paghawak ko sa ulo ko nang makita ko ang isang lalaking hinahataw ako ng latigo. Kinig ko ang pag-alingaw-ngaw ng daing ko sa buong silid. Para akong nangihina sa nakita ko. Napaluhod ako nang makita kong sarili kong kinukuryente nila. Stella, narinig ko ang pagtawag. Tila boses iyon ni Darren. Naramdaman ko rin ang paghawak ng kamay sa magkabilang balikat. Mama, si Stella! Tuluyan na akong napahugulgol. Kitang-kita kong pagbagsak ni Liam sa sahig. Hindi ko napigilan ang sarili kong lalong mapaluha. Nang makita kong nakahandusay na si Liam sa sahig at dugo na nagmumula sa katawan nito. What's happening? Boses iyon ni Marcos. Dalhin na natin siya sa ospital. Boses iyon ni Tita Talia na tila nag-aalala. Ano bang ginawa mo sa kanya, Darren? Sigaw ni Marcos. Para akong nabingi kaya napatakip na lang ako sa magkabilang tenga. Stella? Naramdaman ko ang paghawak at pagyugyug sa magkabilang balikat ko. Nag-angat ako ng muka. Kahit nalalabo ang mga mata ko dahil sa luha ay nakilala ko si Marcos. Marcos? Lalo akong napaluha. Si Liam, nanlaki ang kanyang mga mata. Naaalala mo na? Marahan akong napatango sa pagitan ng aking mga pagluha. Sorry, hindi ko nailigtas si Liam. Sorry, sensero kong paghingi ng tawad. Niyakap ako ni Marcos. Wala kang kasalanan. Hindi mo kasalanan ang nangyari. Kumalas ako sa pagkakayakap niya. Ngunit natigilan ako ng magsalita si Darren. May tinatago ba kayong dalawa sa amin? Estella's POV. Ano na? May tinatago ba kayo sa amin, kuya? Salubong ang kilay ni Darren. Baka sa mukha niyang labis na pagdududa. Napalunok na lang ako. Anong sasabihin ko? Hindi naman nagpatinag si Marcos. Nagsalubong din ang kilay nito at walang alinlangan sinalubong ang titig niya. Ano namang itatago namin sa inyo? Hindi kakikitaan ang bahid ng guilt o pagsisinungaling si Marcos. In fairness sa robot na to, mukhang nakaprogram sa kanyang mag-deny. Ang pagkamatay ni Liam, kuya. Nakita ko ang pagkuyom ng kamao ni Marcos. Nakita ko rin ang mariing pagdampi ng mga labi niya. Bakit nagkataong sabay silang nakidnap ni Stella? At bakit nandoon ka rin? Di ba may business trip ka noon? Sunod-sunod na tanong ni Darren. Napapikit na lang ako. Mukhang napapagtagpi-tagpi na niya ang lahat. You're paranoid, Darren. Nang gagalaiting bulalas ni Marcos. Ano ba kayong magkapatid? Saway sa kanila ni Tita. Siya na lamang ang naiwang kasama namin dito. Kinuha kasi ni Tito Daniel ang phone niya para makontakt ang family doctor nila. Bumaling si Tita Talia kay Darren. Darren, iho,
Ano ba to? Bumaling din ito kay Marcos. Ano na naman bang ugat nito? Hindi naman siya pinansin ni Darren, na natili lang ang titig nito sa kuya niya.